What's up mga kalyo? Panibagong araw, panibagong week. Maraming salamat at nandito ka ulit sa channel ko at nanonood ng video ito. Sana may mapulot ka ulit na lesson dito sa video na to at sana i-share mo rin sa iba yung video na to or sabihin mo sa kanila na manood din sa channel ko. I-invite mo na rin to para meron silang matutunang karagdagan sa aking channel. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka naman, please, no? I-like mo na rin tong video na to. I-like mo na rin tong video na to. Tapos, pindutin mo na rin yung notification bell dyan sa baba para maging updated ka every time na meron akong i-upload na videos. So, i-discuss na natin kung ano ang talagang nilalaman ng video na to. Tuturuan ko kayo kung ano yung mga practical na pamamaraan paano gamitin ang oil pastel. Oh yeah. At paano rin siya alagaan. Ang una is konting diin lang. No? Konting diin lang sa paggamit ng oil pastel. Kung makikita nyo yung mga artwork ko, mga poster making contest ko, hindi naman ganun kadiin yung mga ginagawa ko. Mga magagaan lang yan. Pero kapag nagbi-blending na ako, doon ako nagdidiin. Pero syempre, hindi rin ganun kadiin. No? Tandaan nyo, highly pigmented ang ating mga oil pastel na available. Panik! At konting diin mo lang, is kakapit na at brilliant na yung kulay. No? Maganda rin na konting diin lang kasi para mas tipid siya. So yun, paikot na strokes. No? Ang ginagawa ko sa oil pastel ko, ang strokes ko is laging pabilog. Oh yeah. Makikita niyo yung pabilog, no? Kasi mas madaling ma-appreciate ng mata kung meron man siya makita ng mga strokes sa oil pastel is pabilog, di ba? Kesa yung pagguhit, no? Ewan ko, parang sa experience ko kapag gumagawa ko ng mga diagonal sa oil pastel, parang hindi siya madaling i-blend eh. So, parang para sa akin, mas maliit na bilog mas maganda. O mas maraming ang detalye makukover. Gumamit ng white cloth or tissue. Sa pagkatapos mong gumawa ng isang kulay, palagyan mong linisin yung oil pastel mo bago mo ilapag. No? Kasi syempre, minsan, nasa momentum ka ng paggawa ng isang kulay or isang object dun sa or element dun sa artwork mo, kukuha ka na lang ng kulay na nakikita mo at i-apply mo. Ang nangyayari, yung pinag-blendingan mo ng kulay na yon is mapupunta dun sa ginagawa mo. Napakalaking problema nun. Kasi mamamantsahan ng kulay na huling ginamit mo, yung i-apply mo ngayon. Kaya maganda, punasan mo siya. Anong pampupunas mo? Puti. Bakit puti? Kasi makikita mo, kung yung basahan mong yun, is nalagyan mo na ng kulay. Diba? Kasi kapag meron siyang kulay, minsan, kunyari itim, hindi mo na makikita yung kulay na una mong in-apply. So, imbis na mawala yung kulay doon sa oil pastel mo, ang mangyayari, magkakaroon pa siya ng kulay, mahahawa siya galing dun sa basahan. Always use brush. No? Ang gamit ng brush, usually 2 inches brush yan, ang gamit niyan is pangtanggal ng mga debris ng mga natanggal doon sa oil pastel mo. No? Bakit ka gagamit ng brush? Bakit hindi na lang kamay? Bakit hindi na lang foam? Bakit hindi na lang tissue? Yung brush kasi, para siyang walis, no? Nawawalis niya yung mga kalat na yun. Wala siyang pressure na nai-insert or nabibigay doon sa kulay na mga debris na yun, no? Kasi imagine mo, kung halimbawa kamay yung gagawin mo, tapos i-smudge mo siyang ganun, mangyayari, parang diniin mo lang yung mga natitirang yun. So, mangyayari doon, magkakaroon naman siya, makukulayan yung mga tadaanan ng kulay yun. So, mas maganda, walang diin, walang pressure, kung ang pangwawalis mo doon sa mga debris na yon is brush. Pero bago natin ituloy ang video na to, kailangan muna natin dumako sa Kakalyo Word of the Day. Ang tawag natin na dyan, Kakalyo Word of the Day. Hindi ko na alam kung Word of the Day lang ba. Basta, Kakalyo Word of the Day na. Ang Kakalyo Word of the Day natin is background. Teka. Yan, background. Ano ba ang background? Ang background sa art is kung ano yung nasa likod or yung nasa likurang bahagi ng iyong drawing, di ba? Halimbawa, ito si Perena, ang nasa likod na bahagi niya is mga apoy, si Danaya, ang nasa likod na bahagi niya is forest. Yan yung background niya. Diba? So, yun. Ano bang importansya nito? Kailangan din natin matutunan yan kasi nagkakaroon siya ng focus dun sa isang artwork mo. Halimbawa, nagbibigay siya ng focus or kung saan mo dadalhin. Saan mo dadalhin bilang artist yung mata ng iyong viewers, no, ng iyong buyer ng painting
or mga followers mo doon sa iyong drawing. Halimbawa, ito, ang ginawa natin dito is builder natin yung forest para nakafocus lang siya. Isa yan sa purpose niya. At alam mo ba, nung panahon ni Leonardo da Vinci, na ang mga painting nila is mayroon ding mga background? Oo! At ang famous dito is ang drawing niyang Mona Lisa. Kung makikita niyo dun sa background niya, is pinapakita yung background ni Mona Lisa na mga daan, mga landscape, di ba? Pero ang ibig sabihin niyan is kung ano ang pag-aari ng subject nila. Tama. Sa painting na yan, na Mona Lisa, ang bida sa subject na yan is si Mona Lisa. Ang background niya is ang pag-aari ay ang kanyang ari-arian o ari-arian ng kanyang pamilya. So, pinapakita rin dyan kung ano yung mga yaman nila. Tama. Ang pang-limang tip natin is kung maaari, gumamit ng bond paper habang gumuguhit. Okay. Minsan, naranasan mo na ba na pagkatapos mong gumawa, lalo na pag nag-outline ka na sa oil pastel, is nag-smudge yung kulay itim. No? Kalaban natin yan, yung itim na yan, kapag nag-smudge yan. Kasi, ang hirap niyang i-repair kasi dumudumi. No? Kaya makikita nyo sa mga artworks na mga ginagawa natin, is laging panghuli yung itim. No? Bukod doon, kailangan mong gumamit ng patungan ng iyong itong bahagi ng kamay mo, no? Kasi isa yan sa number 1 na nang i-smudge ng ganun sa surface ng artwork mo. So, mas mabuti na meron kang bond paper. Kung mag-i-smudge man siya, hindi nakadirekta doon sa kulay, nakasmudge lang siya doon sa may sa bond paper. Pero optional lang siya. Kasi bilang artist, dapat masanay tayo kapag gumagawa tayo ng oil pastel na hindi na tayo nakaka-smudge, no? Kasi ano lang siya para siyang kung hindi ka sanay is parang nakakain lang niya yung oras mo sa paggawa mo. Mas maganda makasanayan mo na talaga yung disiplina na ihuhuli mo yung itim, no? Para hindi siya mag-smudge. At isa sa pinaka-importante, no? At pinaka-importante at pinakamahalagang bagay paano gumamit at paano mag-take care ng oil pastel is palagi kong ginagawa is pagkatapos mong gumawa, is isama-sama mo uli yung mga oil pastel mo per color, no? Kasi importante yun na magkakasama siya. Kasi kapag sa susunod na gagawin mo, nagagawa ka, hindi ka na mag-struggle kung ano yung mga kulay na gagamitin mo. Kasi imagine mo na lang, kung halimbawa hindi mo inayos yung mga oil pastel mo nung nakaraang ginamit mo siya. Halo-halo yung kulay. Pagkatapos, sasali ka sa isang competition na meron ng 2 oras. 2 oras lang para gawin. No? Mauubos yung oras mo, kakahanap kung anong kulay yung dapat mong gawin kasi hindi organized yung pagkakaayos mo nung nakaraang ginawa mo. Pero kung inayos mo na siya sa simula't-simula pa lang, pagkatapos mong gamitin, is mabilis mo nang kukunin yung kulay. Diba? Kasi alam mo kung saan yung magkakasamang dilaw, saan yung magkakasamang pula, hindi ka na makakonsumahan ng oras. No? Hindi mauubos yung oras mo sa kakahanap. Ang oras mo ay nakapokus lang sa pagguhit, pagkulay, at pagtapos ng artwork mo sa loob ng 2 oras. Also, ngayon nakita ko na ganito lang yung collections ng mga kulay na meron ako, makakapag-desisyon din ako kung bibili ba ako ng 24 colors or 25 colors or 12 colors, no? Kasi halimbawa yung orange ko, konti na lang din yan, saka yung purple. So, makikita mo dun sa 25 colors, may 25 colors ako dito, wala naman nakalagay na kulay makikita mo dun sa 25 colors ng oil pastel kung ilan yung purple, no? Ilan yung orange, no? So, ibig sabihin, kung mas marami doon sa 25 colors ng kahit papano medyo mura yon kaysa sa 36 na orange, bibiling ko na yon, no? Kaysa doon sa halimbawa yung sa 36 na mas maraming green pa pala at mas maraming blue, tapos yung orange dalawa lang, halimbawa lang, no? Hindi ko na bibiling yung 36, no? Kasi makikita ko naman na if ever na mas marami doon sa 25 ng orange or purple, yun na lang yung bibilin ko, no? In short, makakapili ako ng kung ano talaga yung quantity na bibilihin ko. Patitipid ko pa yung pair ako, no? Depende yon sa mga na-segregate kong kulay, no? Ito, malaking bagay ito.
itong ganito na pag-segregate ng kulay, no? Para also isa pa is yung pag gumagawa kayo ng isang artwork, malalaman ninyo kung ano yung kalalabasan ng artwork ninyo. Kasi meron kayong visual look kung ano yung mga kulay na meron pa kayo, no? Sa ganitong kulay na to, sa tingin ko magiging maganda pa rin yung kulay na may lalabas ko dun sa artwork ko kasi kahit pa paano kompleto pa yung primary colors ko, no? Tapos yung andyan pa naman yung skin tone ko, madami pa rin yan, no? Medyo kailangan ko lang talagang bumili na kasi yung puti ko, yan na lang yung puti, no? Mahalaga yan. So kailangan kong bumili ng isang set na may puti na maraming orange at purple, no? Yun. So yun ang diskarte niyan, no? Lalaman ko kung ano yung mga kulay na wala pa ako. Tapos i-share ko rin sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko kapag halimbawa kasi alam mo yung mga ganito, yung mga ganyan na mga dibukas na ng mga lalagyan ng oil pastel. Minsan kamamadali natin napupunit ito sa gilid eh. Yan, napupunit yan sa gilid. So nasisira yan. So ang ginagawa ko diyan is gumagawa ako ng casing, no. So kalimitan kasi ang matibay lang naman talaga diyan is itong panloob, no. So ang ginagawa ko, kumukuha ko ng illustration board, yung mga maduduming illustration board ko. So lalagyan ko ng masking tape dito. Packaging tape yan sa gilid, no? Tapos yun. Siya na yung cover ko, no? Dip-lip na lang ng ganyan. Hindi ko na rin nilalagyan ng lock kasi patong-patong naman sila dun sa box na paglalagyan ko. So, ang discarte dyan is as much as possible per box, per color, no? Para wala siyang kahalong ibang kulay. So, tapos lalagyan natin dito ng pangalan. Papakita ko sa inyo kung paano yan. So, yan, no? Ang pagsama-sama ko na yung mga tamang kulay, no? Yung mga magkasamang kulay sa isang lalagyan. Tapos, eto, may purple dito. Tapos may orange, may gray, andun na yung puti, yung red, yung black, saka yung blue, no? Kung mapapansin nyo, yung arrangement niya is light to dark, no? Hanggang dun sa pinaka-dark sa dulo. Tama ba? Oo, yun. Basta yan, no? Yung mula light hanggang dark, ganun din sa gray, ganun din dito sa orange, ganun din dito sa purple, papunta dun sa pinaka-light. Yung black, yan, wala naman, pare-pareho na makulay yan. Ngayon, kapag kinapos ka ng lalagyan, katulad nito, magdidesisyon ka kung ano yung mga pagsasamahin mong kulay. Dito pinagsama ko yung mga pang skin tone saka yung green, kasi visually hindi naman magkalapit na kulay yan, no? Sa color wheel nga is warm color yan saka cool colors, no? So hindi ako siguro naman hindi ako magkakamali ng dampot dyan kasi totally magkaiba sila ng kulay, no? Saka yung placement niya talagang hindi maghahalo yan kasi syempre yun nga, magkaiba nga sila ng kulay, no? So yun, so again etong pamamaraan nito is yung pagsisegregate ng mga kulay, no? So makikita mo kung ano yung mga wala ka na, no? Mauubos na yan, no? Maganda tong ganitong exercise para if ever nalalaban ka is organize yung mga kulay mo. Nakalatag lang yan siya, tapos dampot ka na lang ng dampot. Pero syempre, pagkatapos mong gawin yon, dapat ayusin mo rin sila, para sa susunod na paggamit mo is hindi ka nakapusin ng oras kapag sumali ka sa competition. Okay? Okay. Ayun, so ang gagawin siguro natin is pagkatapos natin lagyan ng mga label yung mga yan, no? Nilagay ko na, alam ko na orange ang laman yan, purple, ito red, yan. Turuan ko kayo kung paano gumawa ng isa. So, ang ginawa ko muna dito is ginuha ko muna yan. Ito yung label niya. Magdi-decide muna ako kung saan yung ibabaw. Ito yung ibabaw. So, lalagyan ko na siya ng exactong illustration board. Palitan natin kasi malambot yung ibabaw. Okay, so lalagyan na natin ng tape. Ito yung tape. Yan, isang kamay lang gamit ko. Ano ba yan? Ayan. Lagyan natin ng tape. Alauna, alas 2. Tapos. Hirap. Basta lagyan niya ng tape yung ganyan. Comedy to ah. Yan. Ang kamay lang.
Yan, dodoblehin ko na lang mamaya yan dyan. Dodoblehin ko na lang dito yan. So, yan na yan. So, ganun lang. Basta kailangan lagi nakadikit yung likod. Okay na yan. Tapos sa paglalagay naman yan is nakapatong-patong naman yan. Okay, nandito tayo sa area kung saan tayo mag-shoutout. Shoutout kay Francis Clarence. Shoutout kay Jay Mentes Morales. Shoutout din kay Flor Princess Ariola. Shoutout din kay Michael Camaniero. Bago ko i-end tong video na to, maraming salamat muna at lagi kayo nandiyan pa rin kayo mga kakalyo. At hindi nyo ko iniwan at laging naka-full support kayo sa panonood dito sa channel na to, no? Almost mag-4 na taon na tayo, no? Sa YouTube channel natin. At sa tingin ko, dadami pa tayo kasi pabilis na pabilis yung pag-angat at pagdami natin, no? Oh yeah. Iingatan natin yan at asahan nyo na lagi ako magbibigay ng mga quality content, no? Sa ating YouTube channel at para naman syempre may matutunan din kayo at mabaon nyo, no? Na pagpatay nyo ng internet ninyo, iisipin nyo yung mga nakita ninyo at pagkagising nyo kinaumagahan o kaya, pagkatapos nyo palang manood, is kukuha na kayo ng mga lapis, ng art materials, at gagawa kayo ng artwork. Yahoo! Yun naman yung goal ko Sana ma-inspire kayo lagi. So, hanggang sa susunod na pagkikita natin, bye-bye! Bye-bye!